Hi guys! Welcome sa aking YouTube channel, Kiseo. Ngayon tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng Filipino Style Carbonara. So ano pang hinihintay natin? Ito na ang ingredients. Let's go! Unahin natin sa paghihiwa ng bawang. Usually guys, wala talagang bawang ang carbonara o ang ibang pasta. Pero dahil Pilipino tayo, lalagyan natin ang bawang. Sunod, i-dice natin ang sibuyas. Wala ring sibuyas sa carbonara, sa authentic carbonara. Pero dahil mahilig tayo mag-isa, lalagyan natin ng sibuyas. And then, sunod naman ay ang ham. I-slice lang natin siya ng pa-square. Tapos, sa authentic carbonara talaga guys, ang ginagamit ay guanciale o pig cheek. Pero dahil mahirap maghanap ng ganung ingredients dito, alternative tayo sa ham. At ito na ang finished product ng ating ingredients. So, ready na natin para igisa at gumawa ng sauce. Maglagay tayo ng butter. Pwede rin gumamit ng mantika, pero syempre mas may lasa ang butter. Kaya I choose butter than oil. Ngayon, igisa na natin ang bawang. At pagkasunod nito ay ang sibuyas. Kapag nagisa mo na ang bawang at sibuyas, isunod na natin ang ham. Madali lang siyang maluto kaya isunod na rin natin ang mushroom. Huwag din kakalimutan na lagyan ng salt and pepper. At ngayong kumukulo na ang ating tubig, lagyan na natin ito ng salt at ilunod ang ating pasta. Ngayon, luto na ang ating pasta within 8 to 10 minutes. And this is important guys, na at least kumuha kayo ng 1 cup ng pasta water. Dahil magagamit nyo ito sa pagluluto mamaya. Ngayon, balik tayo sa paggisa at sa paggawa ng ating sauce. Ngayon, unahin nating ilagay ang milk dahil kapag inuna mo ang cream, madali agad itong matutuyo. At dito na natin magagamit ang ating pasta water. Sabi ko sa inyo, magagamit natin yan eh. At pagkatapos nito, pakuluan natin siya ng kaunting minuto
at saka ilagay ang ating cream. Lagyan natin ng grated cheese para mas maging creamy. At haluin natin ito ng kaunti at hanggang sa ito'y kumulo. Pagkatapos nito, lagyan natin siya ng itlog. Pero optional lang to guys para mas maging creamy lang ang ating carbonara. Haluin na natin ang ating sauce at ang ating pasta. Pagkatapos nito, ready to serve na. At ito na nga ang ating Filipino Style Carbonara. Sana nagustuhan nyo guys. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe sa aking channel para sa ating mga upcoming cooking tutorial. So, thank you and bye-bye!